Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Galbal. Taong 1976, Kanmansad, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang magsasaka ng kape itong si Galbal. Dahil sa malayo ang kanilang lupain sa baryo, kaya na may mga piling araw lamang ang kanilang pagtungo sa lugar na yon. Malayo man sa mga kaibigan at kakilala, hindi naman yun alintana para sa kanya. Paminsan-minsan kasi, kusang bumibisita ang kanyang mga kaibigan para mangumusta. Labis naman yung ipinagpapasalamat ni Galbal, gawa ng kahit hindi na siya nakatira sa baryo, naaalala pa rin siya ng mga ito. Kung hindi ninyo na itatanong, dating naninirahan ang kanilang pamilya sa sentro ng baryo. Meron sila doong maliit na tindahan, subalit pilit yung tinalikuran ng kanyang mga magulang, gawa ng marami sa kanila doong nainggit. Mas pinili na lamang nilang mamuhay malayo sa mga ito, kaysa magkaroon ng magandang buhay, kapalit naman ng pagkakaroon ng maraming kaaway. Sa loob ng ilang buwang paninirahan nila sa taniman ng kape, hindi naging madali para sa kanila ang lahat. May mga pagkakataong hangad nilang bumili ng kung ano-anong gamit, subalit dahil sa kakapusan ng ipon, hindi nila ito makuha. Noong nasa baryo pa kasi sila nakatira, lahat ng hangarin noon ng mga kapatid ni Galbal, madali nilang nakukuha. Isa yung malaking pagbabago sa kanilang pamilya na siya namang pilit nilang kinakasanayan. Sa pagsapit ng buwan ng kapasan ng kape, habang binabantayan nila ang kanilang mga tanim, nagpaalam ang kanilang ama na tutungo sa baryo para bumili ng sakong mapaglalagyan nila ng mga ito. Hindi na noon sumama si Galbal sa kadahilan ng abala siya noon sa pagluluto ng manok. Makalipas lamang ang 2 oras nang makabalik na ito, napansin naman niya ang animoy hindi mapakaling gawain ng kanyang ama. Wala din yung sakong mga dala, kung kaya't labis ang kanilang pagtataka. Dala ng pagkabahala noon ni Galbal, agad naman niyang nilapitan ang kanyang ama para kausapin ito. "Tay, ano ho ang problema? Akala ko ho, bibili kayo ng sako. Pero ba't wala naman kayong dala? Nagkaubusan ho ba?" Bungad na wika niya rito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong iniutos sa kanya na kunin ang sundang na palagi nitong ginagamit sa paggagapas ng kape. Sa pagbalik ni Galbal, dala-dala ang sundang na yon, inilahad ng kanyang ama sa kanila. Kinakailangan nilang gumapas ng kape noon ding mismong araw. Hindi na mahalaga kung marami pang hilaw sa mga ito, basta ang importante, magawa na nila yung maisako. Dahil sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng sa isip-isip niya, bakit bigla naman yata ang pagbabago ng isip nito? Alam niyang maaari nang gapasin ang mga kaping yun, pero kung maghihintay pa sila hanggang sa 2nd araw, mas marami sila roong mapapakinabangan. Kahit may mga katanungang bumabalot sa kanyang isipan, pinili niya pa ring sundin ang nais ng kanyang ama. Pagkuha nila ng kanilang mga panggapas, agad naman nilang pinasok ang taniman ng kape para makapag-umpisa. Habang abala sila sa kanilang ginagawa, pansin naman noon ni Galbal ang animoy hindi pagtulong ng kanyang ama. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, bumungad yun sa kanyang abalang-abala sa pagpapatalas ng sundang. Dahil sa ginawa nito, hindi na siya nagdalawang isip na magtanong kung bakit niya yun ginagawa. Matapos namang marinig ng kanyang ama ang tanong niya, bahagya naman itong itinigil ang kanyang ginagawa habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag mo lang akong pansinin, anak. May mga pinaghahandaan lang ako. Bilis-bilisan nyo na ang paggapas ng kape. Medyo marami pa ang tatapusin ninyo."
Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagtayo para pumasok sa kanilang pamamahay. Hindi na din yun sinundan pa ni Galbal, gawa ng inaalala niya ang kanyang mga kapatid na naiwan sa taniman ng kape. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, halos maglilimang sako ang kanilang natipon. Kalahati lamang sa kapihan ang kanilang nagapas noon, kung kaya't kinaumagahan, inaasahan nilang makakaipon pa sila ng humigit kumulang sa 7 sako. Habang naghahapunan noon sila Galbal, napansin naman nilang hindi sumabay sa kanila ang kanilang padre de pamilya. Tinanong pa nila noon ang kanilang ina pero maging ito man, walang ideya kung nasaan ang kanilang ama. Bilang panganay, nagdesisyon itong si Galbal na lumabas sa kanilang bahay sa paniniwalang nagpapahangin lang yon. Habang naglalakad siya sa kanilang bakuran, wala naman siyang ibang nasilayan kundi ang napakadilim na paligid. Ilang beses din niya yung tinawag pero hindi man lang yun sumagot. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang akmang papasok na siya sa loob, nakarinig siya ng isang malakas na pag-atungal ng baka at kasabay nito ang pagsilay niya sa kanyang amang nagmamadaling pumasok. Habang pinagmamasdan niya ito, bigla naman siyang napatakbo sa loob ng kanilang bahay matapos niyang masipat ang 2 nilalang na humahabol dito. Ayon kay Galbal, nakatuwad ang mga nilalang na yon habang tumatakbo, walang saplot sa katawan at meron yung mahahabang mga galamay. Hindi niya gaanong nakita ang wangis nito dahil sa dilim, pero nasisiguro niya hindi yun mga ordinaryong tao. Sa pagpasok ng kanyang ama sa loob ng kanilang tahanan, naramdaman nila ang animoy pagdaan ng isang malakas na hangin. Matapos yan, tumahimik ang paligid na parabang wala man lang nangyari. Nang medyo humupa na ang tensyon sa lugar, kitang-kita niya ang duguang katawan ng kanyang ama. Hindi naman yun nasilayan ng mga kapatid niya dahil sa medyo malayo ang sala nila sa kusina. Tatawagin pa sana niya noon ang kanyang ina pero labis siyang pinigilan ng tatay niya. Ayon dito, wag na niyang ipagsabi kahit kanino ang kanyang mga nakita upang hindi na yon magdulot ng takot sa mga kapatid niya. Inilahad naman ito sa kanya na ligtas naman ang kanilang lugar tuwing umaga, subalit ibang usapan na sa oras na sumapit ang hating gabi. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung nagpakuha sa kanya ng damit na pagpapalitan nito. Sa paglalim pa ng gabi, hindi nilubayan ni Galbal ang kanyang ama hanggat hindi niya nauunawaan ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Noong una, hindi nito gaanong pinansin ang mga katanungan niya, subalit nang marindi na ito sa paulit-ulit niyang tanong, doon na ito nagpasya na maglahad sa kanya ng istorya. Mamaya pagtulog na sila, puntahan mo ko sa kusina. Doon natin pag-usapan ang mga bagay na kinakailangan mong malaman. Seryosong wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matyaga siyang naghintay hanggang sa pagsapit ng tulugan ng mga kapatid niya. Para hindi dalawin ng antok itong si Galbal, pasimple siyang uminom ng 2 tasa ng barakong kape bago magpanggap na natutulog. Sa pagtungtong ng 11:00 ng gabi, habang tahimik na nagpapahinga ang kanyang mga kapatid, dahan-dahan naman siyang tumayo para tumungo sa kusina. Hindi naman naging mahirap para sa kanya na magawa ang bagay na yon, lalo pat inaasahan na niya sa mga oras na yon kahit ang kanyang ina ay mahimbing nang natutulog. Sa pagdating niya sa kusina, bumungad ang kanyang amang nakaupo malapit sa may lababo. Hindi nito alintana ang dami ng lamok sa lugar na yon na parabang meron yung binabantayang kung ano sa labas ng bahay nila. Pagsilay nito sa kanyang dahan-dahang naglalakad papalapit, agad naman siya nitong pinayuko
habang bumubulong sa kanya ng, "Huwag kang sumilip sa labas." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, nagmamadali naman siyang lumapit dito. Nang mahawakan na siya noon ng kanyang ama, itinuro nito sa kanya ang isang maliit na siwang ng dingding kung saan bumungad sa kanila ang mga nilalang na animoy gumagapas ng kape sa kanilang taniman. Habang pinagmamasdan niya ito, kitang-kita niya ang pagiging kakaiba ng mga nilalang na yon kung ikukumpara sa mga ordinaryong tao. Maliban sa mahaba nitong braso, agaw pansin din ang mahaba nitong leeg na animoy maihahalin tulad mo sa leeg ng isang manok. May malatuka din yung bunganga at meron yung nanlilisik na kulay pulang mga mata. Ayon sa kanyang ama, na ang mga nilalang na nakikita nila ay ang napapabilang sa isang lahi ng mga dalakitnong aswang. Bibihira lamang ito kung magpakita sa mga ordinaryong tao, gawa ng buong buhay ng mga nilalang na yon nakatuon sa paghahanap ng mga mutya. Isang beses lang din kung kumain ng mga ito sa loob ng isang buwan na para bang mga ahas. Alam nyo ba, bawat isa sa mga aswang na yon kayang lumunok ng isang taong nasa hustong gulang. Kagaya ng mga ahas, buo nila itong tinutunaw sa kanilang katawan. Sa ganoong pamamaraan ng pagkain, lahat ng sustansya ng isang tao at mga karunungan nito ay kanilang natataglay. Dagdag pa ng kanyang ama, yon ang naging rason kung bakit aligaga siyang bumalik sa kanilang tahanan pagkagaling niya noon sa baryo. Habang abala kasi siya roon sa pamimili ng mga sako, may isang matandang baliw na bigla na lamang lumapit sa kanya. Noong una, inakala niyang ordinaryong baliw lang ito, pero nang banggitin nito ang bawat pangalan ng kanyang anak, doon na nito tuluyang naagaw ang kanyang atensyon. Sa kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya, merong isang lagusan ng mga dalakit nun sa lugar na pinagtataniman nila ng kape. Kapag hindi sila nag-ingat at lumayo sa lugar, maaari silang mabiktima ng mga ito. Dagdag pa nito na, kapag nasipat nila ang mga nilalang na umiikot sa kanilang sakahan, hayaan lang nila ito. Hindi naman sila nito gagalawin, lalo pat wala naman silang atraso. Matapos yung marinig ng kanyang ama, dali-dali naman yung umuwi para tingnan ang kalagayan nila. Yun din ang naging rason nito kung bakit bigla na lamang nitong naisipan na magpatalas ng sundang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging klaro na para kay Galbal ang lahat. Kahit alam niyang imposibleng mangyari ang ganoong bagay, hindi niya maipagkakaila ang mga nilalang na kanyang nasilayan sa labas ng bahay nila. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan siya ng kanyang ama na huwag magpaabot ng gabi sa pangunguha ng kape. Mas mainam na konti lang ang kanilang maani kaysa naman marami nga ang matitipon nila, kalakip naman ang peligro ng kanilang sariling kaligtasan. Sa pagsapit ng alauna ng madaling araw, nasipat nila ang paglaho ng mga dalakitnong aswang sa kanilang sakahan. Halos ilang minuto lang noon ang lumipas na numbalik ang katahimikan sa lugar. Pagramdam nilang wala na ang mga nilalang, minabuti naman nilang bumalik na sa kanilang mga silid para magpahinga. Sa pagsapit ng umaga, nauna namang tumungo si Galbal at ang kanyang ama sa sakahan nila. Habang nililibot nila ang paligid, doon nila nakita ang iilang piraso ng katawan ng baka na animoy nilapa ng mga mababangis na hayop. Upang hindi na yun makita ng mga kapatid niya, agad naman nila yung inilibing sa dulong parte ng sakahan. Ayon kay Galbal, na sa kanilang pag-iikot noon, tumambad sa kanila ang buto at mga laman loob ng hayop sa paligid. Sa isip-isip niya, yon ang narinig nilang umatungal na baka
Noong gabing hinahanap niya ang ama niya sa labas ng bahay nila. Para maiwasang pangibabawan sila ng takot sa katawan, minabuti niyang manatiling kalmado sa kabila ng mga bagay na kanyang nasasaksihan. Sa pagsapit ng 7:00 ng umaga, nag-umpisa na nga ang paggagapas nila. Habang patagal ng patagal ang pananatili nila noon sa sakahan ng kape, maya't maya naman ang pagpansin niya sa mga taong animoy umaaligid sa kanila. Hindi naglaon, pumungad sa kanila ang isang matandang tulalang naglalakad papalapit. Dahil sa ginawa nito, agad namang tinawag ni Galbal ang kanilang padre de pamilya upang kaharapin ang matanda. Paglapit nila rito, napansin naman nilang animoy hindi yun ang totoong anyo ng nilalang na kaharap nila. Bukod kasi sa palinga-linga ito, hindi rin pangkaraniwan ang pag-ikot ng mga mata nito. Pagtitiga ng kanyang ama at ng matanda, bigla naman silang napatahimik nang marinig nila itong magwika ng, "Mamayang hapon, wala na dapat kami ritong makikitang gumagapas. Magtiwala kayo. Hindi kami rito para magbigay ng perwisyo sa inyo. Ang sa amin lang, makauwi kami sa lugar na aming pinanggalingan." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumalikod na parabang hindi na ito interesado na marinig ang kanilang mga panig. Sa pag-alis nito, walang pagdadalawang isip din yung sinunod ng kanyang ama. 10:00 pa lamang ng umaga, itinigil na nila ang kanilang mga ginagawa upang magbigay daan sa hangad ng mga dalakit ng aswang. Habang nasa loob sila ng kanilang bahay, kitang-kita nila kung papaano magsikumpulan ang mga nilalang sa sakahan. Hindi naglaon, dumami ng dumami ang mga ito, hanggang sa dumating ang puntong nakabuo na yon ng isang grupo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Galbal, kitang-kita nila kung papaano maghanda ang mga dalakit nun sa pamamagitan ng pag-ukit sa lupa ng mga simbolo gamit ang dugo ng mga pinatay nitong baka. Sa pagsapit ng takip silim, kitang-kita na nila Galbal ang pagsidatingan ng mga nilalang. Habang papalubog ang araw, para naman yung mga estatwang nanatiling nakatayo sa bawat puno ng kape. Sa pagbalot ng kadiliman sa buong paligid, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng mga kapreng naglalakad di kalayuan sa kinaroroonan ng mga nilalang. May mga daladala yung patpat na halos kasing laki ng isang katawan ng puno, hudyat na hindi yun tumungo roon ng nagkataon. Pagsilay ng mga nilalang na yon sa mga dalakit ng aswang, lahat ng miyembro ng pamilya noon nila Galbal ay bigla na lamang natigilan. Dahil sa ingay na ginawa ng kapre, kung kaya't dali-dali namang tumungo ang mga ito sa kinaroroonan nilang mag-ama. Pagdating ng kanyang ina at mga kapatid, bumungad sa mga ito ang mga nilalang na animoy malapit ng magpatayan. Makalipas pa ang ilang oras, nasipat naman nila ang iilang pangkat ng mga kapre na mabilisang sumugod sa mga dalakit ng aswang. Pagsilay naman ng mga ito sa ginawa ng mga kapre, agad naman yung nagsiliparan at walang pagdadalawang isip na sinalubong ang mga ito. Habang sumisiklab ang labanan sa sakahan, ramdam nila Galbal ang epekto nito sa loob ng kanilang pamamahay. Halos magsili para na noon ang mga puno ng kape dahil sa walang sawang paghataw ng mga kapre. Pakiramdam nga noon nilang pamilya para sila noong binabagyo sa loob mismo ng bahay nila. Naisin man nilang umalis roon para lumikas, hindi na nila yun magagawa dahil sa napapalibutan ng mga ito ang kanilang tahanan. Kung hindi nyo kasi na itatanong, nasa tabi lamang ng sakahan ng kape ang pamamahay nila. Sa gilid ng bahagi nito, taniman ng gulay. Sa likod naman,
sabitan ng mga nalabhang damit, at sa unahan ay ang kanilang mumunting bakuran. Bale, naganap ang digmaan sa pagitan ng mga kapre at dalakitnon sa lahat ng dako ng lugar na yon, kung kaya't wala silang lugar na maaaring malagusan. Ang tanging nagawa na lamang nila magtago sa ilalim ng mesa at mga aparador na gawa sa matitibay na kahoy. Sa halos humigit 5 oras na ganon at ganon ang mga nangyayari, nasaksihan nila Galbal kung papaano makipaglaban ang mga dalakitnon sa mga nagwawalang kapre. Bagaman hindi maipagkakaila ang laki ng mga ito, hindi yun sapat upang maging basihan sa digmaan. Kapag kasi dumating sa puntong na pagtutulungan ng mga dalakitnong aswang ang isang kapre, madali nila yung napapaslang sa pamamagitan ng puwersahang paghiwa ng mga malabakal na balat nito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na silayan nila Galbal ang pag-ahon sa ilalim ng lupa ng isang nagliliwanag na bato. Paghawak ng mga dalakitnon sa bagay na yon, bigla naman nilang nasilayan ang isang lagusan na unti-unting lumilitaw sa pamamagitan ng isang abo na nagniningas. Pag-ikot ng abo sa hangin, umatungal ang mga dalakitnon, hudyat ng kanilang pagtagumpay sa digmaan. Habang nasa harapan nila ang mga kapre, labis-labis naman ang pag-aangil ng mga ito na parabang hindi pa nagwawakas ang digmaan. Maya-maya pa, muli na naman yung sumugod, subalit bigla naman yung natigilan ng masipat ng mga ito na paisa-isa nang nagsipasok ang mga dalakitnon sa loob ng lagusan. Bago yun tuluyang maglaho, narinig nila Galbal ang tinig ng matandang aswang na inilalahad sa kanilang mga kalaban na kung hangad talaga nilang ipagpatuloy ang digmaan, mas mainam na sumunod sila sa mundo ng mga engkanto. Sa pagkawala ng mga dalakitnon sa paligid, hindi naman nangahas ang mga kapre na sumunod. Paglaho ng lagusan, paisa-isa naman itong hinila patungong kakahuyan ang mga kasama nilang napaslang. Ang mga dalakitnon namang nagbuwis ng buhay, unti-unting nilamon ng lupa hanggang sa mawala na ng tuluyan ang mga bakas nito. Nang bumalik na ang katahimikan sa paligid, minabuti nila Galbal na manatiling kalmado habang patuloy na nakikiramdam. Dala ng kanyang takot, halos buong magdamag, wala ni isa sa kanilang natulog. Kinaumagahan, nadatnan nila ang taniman ng kape na parabang sinalanta ng bagyo. Hindi na nila pinagkainteresan pang kunin ang mga nadurog na bunga nito sa takot na baka muli na namang bumalik ang mga nilalang sa kanilang lugar. Makalipas pa ang ilang araw, nagdesisyon silang bumalik na sa baryo. Hindi na nila nakaya pang magtagal sa lugar na yon, sa kadahilan ng gabi-gabi na lang nagsisilbi sa kanilang bangungot ang nasaksihan nilang digmaan. Nagkataon naman noong hindi pa nila naibibenta ang lote nila roon, kung kaya't kahit gipit ang kanilang pamilya, sinubukan nilang muling gumawa ng bahay gamit ang mga tagpi-tagping materyales. Kahit papaano, dahil sa diskarte ng kanilang ama, nagawa naman nilang makaahon ng bahagya sa kahirapan. Maraming pinagdaanan sila Galbal, subalit nanatiling matatag ang kanilang pamilya anuman ang pagsubok na kaharapin nila. Dahil sa mga nangyari, kung kaya't ni minsan, hindi na nila sinubukan pang bumalik sa kanilang lupain para magsaka. Lumipas ang maraming taon, dahil sa kawalan nila ng salapi, napagpasyahan nilang ibenta ang kanilang lupain sa isang dayuhan. Ginawa yun doong pastuhan hanggang sa natuklasan nito ang tungkol sa isang baul na nakalibing sa pinakasentro ng kanilang sinasakahan. Kilo-kilong ginto ang nakuha nito roon na siya namang naging palaisipan para sa kanila kung sino ang naglibing sa bagay na yon. Matapos siyang makuha ng dayo,
Nabalitaan na lamang nila Galbal na namatay ito. Lahat ng kasama nitong nakatuklas sa baul, kasama nitong binawian ng buhay. Ngayong nasa ibang lugar na itong sila Galbal, hindi niya pa rin makakalimutan ang tungkol sa digmaan na naganap sa panahon ng gapasan ng kape sa pagitan ng mga dalakit nung aswang kontra mga kapre. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo kung ano yung naaalala ko sa dalakit nun? Yung kwento natin na Nonoy. Actually, wala na rito yun sa channel natin eh. Pero pinaplano ko siyang ibalik. Pero ang plano kong gawin ngayon, inanarrate ko siya ulit. Kung paano ko siya ninarrate dati, inanarrate ko ulit yun para isang bagsak tayo. Alam ko karamihan sa inyo, yung mga bago, hindi pa napakinggan yung kwento nating Nonoy. Sobrang ganda ng kwento na yun. Yung sender nga nun, di ko na alam kung nasan eh. Chinat ko pa yun kasi ginawa kong libro yung Nonoy para bigyan sana siya ng konting token. Pero wala, hindi siya nag-reply eh. Parang sobrang misteryoso nung pagkatao nung nag-send nun. As in. Pero yun nga, ulitin natin yun para mapakinggan nyo. Ang masasabi ko rito, ang pagkakaalam ko nga sa dalakit nun, parang mga ano yan eh. Yung lumaki sa lugar tapos, di ko masabing aswang eh. Kasi alam ko nakakahawak ng kanan tong mga to eh. Tapos ang kalaban nila rito, kapre. Marami tayong klase ng kapre. Hindi natin alam kung kapre ba to ng kaliwa o kapre ng kanan. Kasi nga, parang nasasagasaan ng mga dalakit nun yung lahi ng mga kapre. So ang ginagawa ng kapre, gumaganti sa mga to. Pero ang ending, laging talo siguro yung kapre. Kasi nga, pansinin nyo yung kwento, hindi na sumunod yung mga kapre sa mundo ng mga engkanto. At saka, bakit doon umuwi yung mga dalakit nun? Tapos pumupunta lang sila, parang once a month lang silang lumalabas para kumain ng buhay na hayop no? O minsan siguro tao kung mamalas-malasin. 'Di ba? Tapos yung nakuwang kayamanan dun sa sa lupain dati nila Galbal, di ko alam baka patibong yun ang dalakit nun. Tapos kung sino yung kumuha nun, malamang sa malamang magkakaroon ng sumpa, tapos magiging pagkain nila. Pwedeng ganun, 'di ba? Ilang sa akin lang naman to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.